Yan, grabe. Grabe yung snow ngayon. Ano ngayon? Tuesday. Grabe yung snow simula kahapon. Buong magdamag. Yung sasakyan ko, natabunan na. Kalahati ng rim. So first time ko yan na-experience dito na ganyan kakapal. Grabe. Yan, so grabe nga ang snow ngayon, no? Sobrang kapal talaga. Tsaka sobrang lamig ngayon, -8 eh. Yun, kita yung sasakyan ko. Natabunan na yung kalahati ng rims. Ayan, nagsusot na akong sapatos. Si Kuya Bon, alis na rin. Bra, hindi. Bra. Kapal oh. Wah, grabe. Kapal oh. Ang sasakyan. Yan, natabunan. Maglilinis pa ako ng sasakyan. Sarap. Surprise! Yan, ito na nga yung mukha ng likod namin. Grabe, ang kapal nga. Kasi wala talagang tigil yung snow simula kahapon hanggang to ngayon 8 AM mag-stop siya. Tapos sa Biyernes na naman. Yon, ito lang muna yung mga vlog natin. Syempre, winter kaya puro snow yung vlog natin ngayon. Yan yung Christmas tree na tunay, guys. Oh. Yan, yung Christmas tree. Ganda tingnan na, no? Uwi na. Ay, napuno pa rin ng snow. Yan, ito ang mukha ng daan. Papunta sa bahay, pauwi. Grabe kapal ng snow. Kaya dahan-dahan lang tayo dito. So, yun yung sinasabi ko sa una kong vlog, guys. Yung pagdating ko dito, grabe yung snow din, February 2017. Kaya yung una ko talagang ginawa ay kumuha ng driver's license kasi sobrang hirap mag-commute. Lalo na ganitong panahon kasi yung mga bus, train na ay stranded, hindi makaalis sa dinadaanan nila kasi sa sobrang snow nga. Yan, nandito na ako sa bahay. Nilagyan ko naman takip yung windshield para if ever na mag-snow, yan may takip na yung windshield natin. Tsaka iwas na rin para hindi mag-freeze yung windshield. So yan, pasok na tayo sa bahay, guys. Dahan-dahan lang kasi medyo madulas. Yan. Tsaka yan yung namin, security camera. Makikita kapag pasok mo dito. If ever na may mag-deliver o may lumapit dyan na didetect niya, magre-record agad yan. So salamat sa panonood, guys.